Welcome sa ato ang bagong tutorial series sa shortcuts nga must learn, no? A must learn before ka mag-dive in sa mga lain nga tools sa Photoshop. So kini nga shortcut karon akong tutudlo sa inyo is kining hand tool kini. So unsay trabaho ng hand tool, so importante jud kay ni siya, no, para mo navigate mo sa inyong gi-edit na picture. So muna appeal siya diri nga series because isa siya sa pinaka-importante nga matun-an ninyo una bago mo dive in sa uban. So start na tanaw. So ang hand tool is inani ang trabaho. So na siya parameter sa taas pero umuto na ako na siya ipansin. Basta kay pag click mo ng hand tool magawa siya yung icon kanang kamot, no, kanang kamot. So kung mo na i-click tas i-drag, so wala na mahitabo because fit pa siya sa screen, no? Ang tibok picture naka-fit sa screen. So kung ato na siyang gamiton ng hand tool, una ato sa i-zoom out, no, or i-zoom in. So ato i-zoom in, so muna siya, no? So nakoy lain nga tutorial series sa zoom in nga zoom nga tool, no? So pwede nyo ituon to para katuon po mo kung unsay gamit aning zoom. So for now diri man ta sa hand tool, so ako lang zoom in sa, no, zoom in para makita niyo ang trabaho sa kining hand nga tool. So kung naka-zoom in na ka, i-click niyo ni, then pag click niyo diri, madrag nimo siya, madrag nimo ang imong picture, no, ma-navigate ka sa tibok picture. So muna ang gamit sa hand tool, simple as that, straight lang dyan siya, no, from the word hand, mugunit. So muna yung trabaho, no. So ang iyang shortcut key is nara H, no? Pans over different parts of the image. So iyang shortcut is H. So kung naka diri tayo diyan ang tool, then pag click mo sa H automatic siya mo transfer, no? So gikan ka diri, pag click mo sa H narong automatic siya transfer. So mo to siya ang hand tool ang iyang shortcut. Now, nakoy tudlo sa inyo nga isa sa sikreto sa Photoshop. Dili ni siya makita sa command, and piling-pili lang po ang mga tools nga pwede siya mayon ani, no. So akong pasabot is yung ani. Ready na? So akong itudlo sa inyo So kung tayo namo diri, tayo lang namo diri nga tool. Pag click niyo sa space bar, automatic na siya mo hand tool, no, cambio siya, no, temporarily kay wala siya mo highlight, ang yang hand tool wala mo highlight, may mo lang siyang kamot, then pag buhit nimo balik siya sa tools kung sa inyong gipili. So example namo diri nga tool kini. So pag click nimo sa space bar mo kamot siya, then pag buhit mo balik siya sa kung unsa inyong gipili nga tool. So kung tayo namo sa text, pag click niyo sa space bar mahimo siyang kamot, no? So yung ano isa na siya sa sekreto sa Photoshop, kung mahimo siyang kamot maski asa mo nga tool diri mo pili, pag hit niyo sa space bar mahimo na siyang kamot, mahimo siyang hand tool. So i-drag nimo ana, then pag buhi nimo ana mobalik siya sa dati nga sa imong gipili diha. So useful kini siya, no, kung untahay maging ani untay ano niyo buhaton ato sa ning i-zoom. So magamit ko og shortcut sa zoom, no. So control space and click. So untahay yung ani, so click na ko ang space bar. So navigate siya, no, mahimo siyang hand tool. So say for example na ko pilion tayo na ko ilaso ana, ilaso, then mo ato ko sa lain na po ng area para ilaso na po siya. So yun ana lang siya kasimple, no, yun na siya kadali. So ilaso na po nako ni, puntahay lang niya, sample lang ni. So sample lang na siya, no, sample lang na siya. So kailangan na ko sa tulog ko diri. So mo to yang shortcut, no, pagbuhi na ko ana mobalik siya sa marquee, no, marquee ang ipili o laso nga tool. Then pag hit na ko sa space bar mahimo na po siyang kamot. So
muna siya no, pinakadali nga shortcut space bar. Pwede ka mo click sa H nga key o para mo activate ang kining hand nga tool. Then balhin ka dire nga H na pug ka. Kung sabihin pili ka na H na pug ka. Pero mas dali kung imong buhaton nga space bar lang imong pinduton. Mas dali ako yun siya. So muna siya no, muna siya ang hand tool. And napan siya isa ka sekreto. Napadyo ito doon sa inyo isa ka sekreto pa. No? So ang isa ka sekreto pa is nga ani. So kung naka-zoom in mo, naka-zoom in mo, tapos gusto ninyo i-fit siya automatic na pagbalik sa screen ang picture. So ang inyo button pwede man ninyo i-zoom out. Pwede mo zoom out, pwede mo zoom out. Pero na isa ka paagi nga mas dali ra, no? So ready? So ingani simple ra kayo. Kining kamot, kining hand tool, i-double click na siya. Automatic na siya mo fit sa screen. So masin pag unsay size sa inyong gi-edit nga picture, pag double click nimo automatic na siya mo fit sa screen. So muna siya ang hand nga tool. Double click mo fit na siya sa screen. Then pag naka zoom in, pag holding mo sa space bar, mahimo na siyang kamot para mo-activate ang hand tool. No? Then pag buhi ninyo ubalik mo sa kung unsang nga tool inyong gipili. No? So kina siya is kung imong i-double click mo fit sa screen. Kini mong isa, kini wala ko lagi tudlo sa katong zoom nga series nako nga video. Dili na ko tudlo sa inyo Kini siya kining zoom tool. Pag imo nang i-double click pod mo adto siya sa actual nga size imong picture. No, so narang actual nga size akong picture pero tindakuha. No, tindakuha. So kung ako lang siyang ibalik sa mo fit sa screen, i-double click na ko ni. So mo fit sa screen. Kung ako pong i-double click ng zoom nga tool, actual size, fit to screen. So muna no nang duha hand in hand sila mo trabaho. Kay napakoy lang itudlo sa inyo pero mura siya bugs or something sa Photoshop no. So yun ani ako zoom in. So yun ani siya. Pwede po ninyo eksperimentuhan kining duha. I-combine ninyo. So para saan din ako sa hand tool. Then ang scroll wheel akong tuyokon pataas o pababa. So muna yung effect no. Kung ako pong pinduton ako ang control, mahimo siyang kaning zoom tool no? Pero ang nakabutan diha is plus nga sign pag click na ako sa control. Pero pag left click ako sa mouse, then akong i-drag mo zoom siya. Pero pag akong i-slant or i-sideways, yung effect no, yung effect to possibilitat pag yung icon sa zoom no. Imbis pa dako ang yung icon is negative, then patras may mo positive. So ambot kung bugs na siya sa Photoshop pero napansin lang na ako siya no. So muna siya ang iyang dagan. Din kung ako pa siyang zoom in, kung ako na siyang hold ang control, then ako ang tuyokon ang mouse wheel no, ang scroll wheel sa mouse akong tuyokon. Kung navigate siya patakilid, kung akong buhian saka paubos. Kung gamitan ang control takilid, buhian ako ang control, tapos akong tuyokon ang mouse wheel saka na po siya no. Kung akong i-hold ko ng alt, mo zoom in, mo zoom out no. May usahay mabilin ang kamot o masaya pag akong click ang control o ang alt, ang kamot pabilin niya po siya. Tapos kahit lagbalhin siya sa kanyang zoom out nga icon. Pero masin pag mag zoom in ko, ang iyang logo o iyang icon is negative, meaning zoom out. So murag bug siya sa Photoshop pero minor lang nga bug sa Photoshop. So moto siya ang hand tool no? So inaot yung praktisan inyong gamiton sa panahon na mag-edit na mo para mas dali. So again, review kung gusto niyo i-navigate ang
ang hand tool i-click or pwede po ninyo i-click ang shortcut na H para mo-activate, or mas dali kung yung i-press and hold ang control o ang space bar. Press and hold ang space bar, mahimong hand tool. So kato lang, daghang salamat. See you sa next na po na ito nga video.